Upload tolos. RJ Angeles Channel. Taga-ano kayo? Puro puro mga tawag dito. Ano yung makabali. Pero hindi naman po kasi may mga Interview mo kayo dito para makita yun. Ayan, nag-interview tayo guys. Marami po mga panel. sabi niya po ito, ang mga guwapo daw. Hello. Baka tumigit na. Sige na, tingnan mo na kung meron na sa daliri mo ha. Alin ba?
Baka yan na yan. Si Sarah, nandiyan din. Kasama ba si Sarah?